Nature lover ka ba? Siguradong magugustuhan mo ang bago na tuklasan natin sa Pampanga. Nasa paanan mismo ito ng Mount Arayat. Ang daming tourist spots na pwede mong pasyalan dito, tulad ng kanilang view deck, Forest Sanctuary, Tree Nest, bonfire area, picnic area, at ang kanilang sky spot. Isa sa dinadayo dito ang kanilang kape sinukuan. Pwede mong orderin ang kanilang pinagmamalaking foods and drinks. Madami kang pagpipilian sa kanilang menu. Tara samahan nyo akong i-explore ang Rodriguez Nature Park sa Barangay Baliti, Arayat, Pampanga. Pasibayo kabalayan niya, Kuya Alvin Bautista ng Exploring Pampanga. For today's vlog guys, andito tayo sa Rodriguez Park, dito sa Barangay Baliti, Arayat, Pampanga. So kita nyo dito mismo sa paanan ng Mount Arayat. Napakaraming mga tourist spots na pwede nyo ikutin. And then syempre mamaya ipinaka-highlights natin yung Kape Sinukuan. Bago kayo pumunta dito sa kanilang Kape Sinukuan, so pwede nyo puntahan yung kanilang view deck na pinuntahan natin kanina kung saan tayo nag-intro. And ngayon guys, nandito tayo sa kanilang Forest Sanctuary. So maraming mga tourist spots na pwede nyo puntahan. So lahat ikutin natin and papakita ko sa inyo guys. Maglalakad na tayo dito sa kanilang Forest Sanctuary ng Rodriguez Nature Park. Actually guys, meron silang 240 steps dito na pwede kayong makyat. Kung wala kayong service or kahit may service kayo, pwede nyo iwan doon sa ilalim mga service nyo kung gusto nyo may experience yung 240 steps dito sa Rodriguez Nature Park. Pwede guys. Yan, napakaganda ng kanilang Forest Sanctuary. So yan guys, no, may area dito na pwede kayong magpahinga. Kung napagod kayo, pababa, papunta dito sa Forest Sanctuary nila. So akit pa tayo doon, check natin guys kung ano ba yung makikita natin doon sa dulo. Sobrang lamig ng klima dito and syempre napaka-presko. Number 1 doon guys is fresh air syempre. Kung gusto niyo palang pumunta dito, open naman sila ng Monday to Sunday. So every Monday to Friday open sila ng 8 AM to 6 PM and every Saturday and Sunday naman nag-extend po sila ng 8 AM until 8 PM. So kung dadaan kayo dun sa 240 steps ng Rodriguez Nature Park, dito na rin pala yung daan nyo sa kanilang Forest Sanctuary. Pero kung naka-service kayo, other way yung dadaanan nyo. Malapit sa kanilang Kape Sinukuan, makikita nyo dito yung kanilang Tree Nest. So pwede kayong makyat dito and mag picture. Napakaganda ng place ni Rodriguez Nature Park. So yun guys, no, akyat na tayo para makita natin yung view sa taas ng kanilang Tree Nest. Whoops! Wow! Ayun! So dito makikita nyo yan yung kanilang Tree Nest. Syempre ito na yung makikita nyo yung view. Halos napapalibutan ng puno itong nature park. So other side guys, andito naman yung tinatawag nilang bonfire area. Siguro pwede mag bonfire dito every weekends kasi open sila ng 8 AM to 8 PM. So later tanungin natin sila guys kung pwede bang mag camping mismo dito sa Rodriguez Nature Park. Ito na guys, itong Kape Sinukuan. So other side, nandito yung kanilang sky spot. So mamaya punta tayo doon. Kung makikita nyo naman guys, no, al fresco dining siya, open here. And habang nagda-dining kayo sa kanilang Kape Sinukuan, napakaganda nung view na makikita nyo. So later, pag-usapan natin guys kung ano ba yung mga foods and drinks na in-offer nila dito. And syempre tanungin na rin natin
kung ano ba yung mga best sellers nila. Hi guys, napunta muna natin yung kanilang sky spot. So dito may mga tables and chairs na pwede kayong magpwesto. And dito I think ito yung ano nila, camping area or picnic ground. So yan, check natin yung view dito sa kanilang sky spot. So malapit lang siya mismo sa Cape Sinukuan. Ayan. Wow. Dito guys sa Rodriguez Nature Park. And sa taas niya mismo makikita mo na, ayan, yung buong Clark, Pampanga. Ayan, kapag nandito ka mismo guys, makikita mo yung mga buildings sa loob ng Clark, Pampanga. Pero di ko alam kung makikita nyo mismo dito sa camera natin. Sobrang ganda ng view dito. So ayun, yung view deck nila. Hello Kabalen! Marami kayong pwede pasyalan dito na nature, at the same time maraming spot and pwede kayong mag-picture and mag-relax, mag-chill. And after nyo mag-libot dito, pwede kayong pumasyal sa Cape Sinukuan para kumain at matikman ang mga smoothies nila and drinks. My name is Kenneth Madlang Bayan. I'm the admin of Parakyang Arayat. Ini-invite ko po kayo para i-follow ang page namin for more content of nature tripping para suportahan po ang aming bayan. Maraming salamat po. So ito guys yung place ni Cape Sinukuan. So open here pa rin siya, al fresco dining. Sabi ko nga kanina, ito yung makikita nyo sa kabilang side. So andun yung kanilang sky spot. Pasok tayo para makita natin sa loob. Check natin yung kanilang pinaka-menu. So meron sa kanilang specialty coffee. So meron silang manual brewing, black and white, sweet peaks, fried chickens, and yung kanilang pinagmamalaki na 5 signatures. And syempre sa kanilang cuisine, so meron tayong all day breakfast, appetizer, sandwiches, pasta, and mga a la carte nila. So yun mga ka-explorer, kakatapos lang natin mag-eat kasama si Sir Kenneth ng Parakyang Arayat. So mga sinerve sa atin, meron silang sisig, beef caldereta, tapos yung kanilang kare-kare. Siyempre nag-serve din sila ng garlic beef, so may topping siya na egg sa taas. Tapos nag-serve din sila ng kanilang refreshment drink and then yung kanilang cafe latte. So kung gusto nyo mag-order ng hot and ice, meron din naman sila dito. I think kung pupunta kayo dito, in-offer nila yung kanilang ice caramel macchiato. Enjoy tayo dun sa foods nila and napakarami ng servings and syempre napakalasa ng foods na sinaserve nila dito. And syempre plus itong magandang nature ng Rodriguez Nature Park. Kapag pumunta kayo dito guys at kumain kayo dito sa Cape Sinukuan, busog na yung tiyan nyo, busog pa yung mata nyo sa ganda ng place. So yun guys, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And of course, huwag nyo kalimutang i-share ang video to para malaman din ng mga ibang kaya-explorer natin dyan itong Rodriguez Nature Park at Cape Sinukuan dito sa paanan ng Mount Arayat. Napakaganda ng place and sigurado mag-enjoy kayo. So until our next vlog, peace out!